Gumawa ako ng sisig mga besh! Ang sarap niyan talaga, promise. Wala siyang halong tenga ng baboy kasi mas mahirap gawin yun. Kaya purong laman at sa kataba lang talaga. Siyempre, palalampasin ko ba yung chance na makagawa ko ng japchae? O, diba? Kapag gagawa ka ng japchae, kailangan yung authentic Korean japchae noodles ang gamitin nyo. Hindi pwede ang vermicelli as substitute, okay? At syempre, pinakahuli mga besh, itong chicken satay. Napakasarap nito. Ewan ko ba, bakit sarap na sarap ako dito sa putahin na to? Hinaluan ko na lang siya ng iba't ibang gulay para pandagdag na rin, saka mas maging healthy. I-share ko na lang next time ang recipe. Bye-bye!